Yes, I love you so much. See you soon, okay? Bye. Sino yung kausap mo, Eloisa? Wala. Ano ka ba? Ano? Lasing na lasing ka, tignan mo yung tsura mo. Ang sabi ko, sino yung kausap mo? Lalaki ba yan, ha? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Loisa, sweetheart, nagustuhan mo ba yung bahay? Tingnan mo, kahit maliit lang, at least may isang kwarto at hindi mukhang luma. Oh, eto pala, pamalengke mo ngayong araw na to. Ayos lang. Mas magugustuhan ko sana kung di pa isa-isang araw yung pagbigay mo ng pamamalengke. Tsaka mas okay kung hindi tayo nangungupahan. Alam mo naman yung sitwasyon natin, di ba? Kung bakit ba naman kasi ang syaga mo dyan sa pinapasukan mong factory? Marami pa namang maayos-ayos na magpasweldo dyan eh. Kahit mag-abroad ka na lang sana, mas okay pa. Loisa, ayokong magkahiwalay tayo at ng dalawa nating anak. Si Amy, 10 years old pa lamang. At si Hana, 3 taon pa lang. Isa pa, maraming nasisirang pamilya dahil sa abroad-abroad na yan. Pero Joey, alam mo naman yung pangarap kong magkaroon ng sariling bahay, di ba? Kaya nga sabi ko sa'yo, doon na lang muna tayo kay nanay para hindi na tayo mangupahan at mas makaipon na magkabahay na. Pasensya ka na, Loisa. Huwag naman sana masyadong mainit ang ulo mo. Para naman swertehin tayo dito sa nilipatan natin. Ay, kung bakit ba naman kasi nabuntis ako noon nang wala sa plano eh. Tapos ito, nasundan pa. Oo, mahal ko yung mga anak ko pero ayoko kasing maranasan nila yung ganitong buhay. Loisa, napalaki naman natin na maayos sa Amy, di ba? Saka maswerte na tayo, biniyayaan tayo ng isa pang anak. Hayaan mo, magsisikap pa ako sa trabaho para sa inyo. Dadamihan ko pa yung overtime ko. Teka, may kumakatok. Hi mga neighbors! Ako nga pala si Susie. Ito, nagdala ko ng mga ulam para sa inyo. Welcome sa street namin. Ay, salamat dito. Ako nga pala si Loisa at siya yung asawa ko si Joey. Nice meeting you. Nga pala, Loisa, meron kaming Zumba group every Saturday. Join ka doon. Sama kita. Naku, hindi pwede. Dalawa kasi yung alaga ko. Yung isa hindi pa pwedeng maiwan kasi 3 years old pa lang. Ganun ba? Pero basta may extra time ka ha. Sige, maiwan ko na kayo. Hinatid ko lang talaga yung ulam para sa inyo. Bye-bye! Salamat ha. Ano ba Musta na? Musta ang unang buwan nyo sa nilipatan ninyong bahay? Tagal kong walang balita sa iyo buti nakabalik na ako uli dito sa factory at makakapag-banding na tayo ulit. Ayos naman, bay. Kaso, as usual, daming reklamo si Loisa. Ayoko kasi talaga makituloy doon sa biyenan ko Nahihiya na rin kasi ako. Yung Loisa na yan, puro reklamo. Halos wala kang pahinga sa kaka-overtime mo Ikaw na nga nagtatrabaho, ikaw pa dinadakdakan palagi. Ayos lang yan, bay. Mahal ko naman yun Saka siguro, nagtatampo pa rin kasi nga, sa tagal na pagsasama namin, hindi pa namin magawang magpakasal. Bakit ba kasi ayaw mong alukin? Kahit simpleng kasal lang, okay na yun. Marami pa kaming dapat unahin kaysa sa kasal Naku bahay, mabuti pa yung asawa ko. Tahimik lang, masipag pa magtrabaho. Ako naman mismong nagpatigil sa kanya Nang mabuntis siya sa pangalawang anak namin, binawalan ko na talaga siyang mag-work para mabantayan niya na maayos si Hana at si Amy na rin. Pero bay, ingat ka ha. Di pa kayo kasal kaya may tsansa pang makuha ng iba. Naku, ibahin mo si Loisa. Nasa loob lang yun ng bahay. Nagfi-Facebook lang kapag tulog si Hana at nasa school naman si Amy. Saka mabait yung kapitbahay naming si Susie. Yun laging kausap niya. Ay, sige bay. Pero basta ha, binalaan na kita.
Ang sweet talaga ni Clayton. Good morning, my queen. Can't wait to be with you this Christmas. Good evening, my queen. I'm always missing you. Ang sweet talaga ni Clayton. Luisa! Neighbor! Andyan ka pala. Kala ko nasa loob ka eh. Ano, sayang-saya ka na naman dyan. Ano ba yung binabasa mo? Wala. Nakakakilig lang yung post sa FB. Kumusta, Susie? Okay lang, ito. Busy sa kakachat. Ganun talaga pag walang kasama sa bahay. Grabe, miss na miss ko na yung anak ko, pero mas okay na kinuha siya ng papa niya sa States. Sana lang hindi siya inaapi ng stepmom niya dun. Hindi naman siguro. Bakit kasi ayaw mo mag-boyfriend ulit? Para hindi ka nag-iisa. Kasi alam mo, sa totoo lang wala akong buenas sa mga kachat ko. Mapa-online, or dating site, or Facebook. Kung hindi scam, yung tipong hindi ko naman nakasundo. Buti ka pa, may Mr. K. Hindi pa naman kami kasal nun. O ikaw neighbor kahit hindi kayo kasal, meron naman kayong dalawang supling. Ba't ba kasi ayaw niyo pang magpakasal? Hindi naman sa ganon. Ayaw lang namin magpadalos-dalos kasi baka mamaya hindi pala kami para sa isa't isa, di ba? Sa bagay, kami nga nung ex-husband ko, bonggang church wedding pa talaga. Pero matapos ng 3 taon, ayun, nag-break din dahil niloko ko ng damuhong yon. Pero pas is pas na At least, may gwapo akong anak na binata na ngayon. Malay mo, di ba? Makuha ka sa States ng anak mo. Nangako siya na pagbabakasyonin niya ako doon, pero sa totoo lang parang ayoko naman Bakit ba kasi mahilig ka sa foreigner, ha? Mahilig kasi ako maghanap ng kachat na foreigner. Pero hindi dahil gusto kong pumunta ng ibang bansa o para yumaman. Siguro hindi lang rin kasi ako mahilig sa Pinoy. Kaya nga foreigner yung ex ko, di ba? Kung sa bagay, sana nga foreigner na lang din yung napangasawa ko eh. Uy, ano ka ba? Baka marinig ka ng mga anak mo, no? Ano ka ba? Nasa school si Amy. Si Hana nandun sa loob, natutulog. Tsaka kahit gising yun, di naman niya ako naiintindihan, no? Ano ka ba? Matatalino na yung mga bata ngayon. Tsaka, huwag ka nga magsalita ng ganyan. Baka mamaya, malaman ko na lang. Nakikipag-chat ka na rin, Grabe ka naman, Susie. Bentangera ka, ha? Kasi, natandaan mo ba nung nakaraang buwan, nung una kitang makilala, wala ka namang hilig sa FB na yan. Ngayon, nawiwili ka nakaka-FB. Tsaka, tanong ka ng tanong kung ano yung online dating site na binivisit ko lagi. Hindi ako ganun tao, no? O, hindi. Sige na nga, papasok na ako sa loob. Diyan ka na. Ang pikon mo naman, Mars. I have lots to do, Clayton. Talk to you again later, ha? Goodbye. Thanks for your time. Mama, sino po yung kausap mo sa phone? Bakit ka po nag-i-English? Si Ate Susie mo, yung neighbor natin. Pero pag nandito po siya, hindi ka naman po nag-i-English, Mama. Bakit ba kasi ang dami mong tanong, anak? Gumawa ka na nga lang ng homework mo. Tutulungan kita, anak, ha? Opo, Mama. May homework po kami. Ilalagay po kung ano po yung gusto naming maging paglaki. Mama, gusto ko pong maging factory worker gaya po ni Papa. Ha? Bakit, anak? Mas marami pang magandang trabaho dyan, anak. Pwede ka naman mag-doktor paglaki mo o kaya magtrabaho sa opisina. O kaya naman mag-engineer, di ba? Pero Mama, di po ba mahal ang pagdodoktor? Tsaka okay naman po si Papa. Nabibigay niya po yung mga kailangan natin. Anak, hindi mo pa naiintindihan kasi bata ka pa. Basta anak, aral mabuti ha dahil para rin yan sa kinabukasan mo. Yung tungkol naman dun sa gusto mong maging. Sige, ikaw ang maglagay kung ano pero wag na yung gaya ng papa mo ha. Marami pa namang iba dyan anak. Para mas bagay sa'yo, teacher kaya. Opo, teacher. Teacher, gusto ko po yun, Mama. Sige po, yun na lang po ilalagay ko. Maraming salamat po, Mama. Joey, may disconnection notice na tayo. Kailan pa tayo magbabayad ng kuryente? Sa makalawa na. Susubukan ko muna mag-advance sa amo ko pagbalik ko sa opisina. Kung bakit ba naman kasi hindi magkasya-kasya yung panggastos natin Tapos sinabayan pa niyang sakit mo. Alagaan mo nga yung sarili mo para hindi ka nagkakasakit. Dahil ikaw yung inaasahan namin.
Pasensya ka na, sweetheart, ha. Nasobrahan kasi ako sa overtime ko. Saka, hayaan mo. Magtataas naman daw ng sweldo ngayong darating na buwan, kaya... Ay nako, kahit anong taas pa niyan, hindi pa rin sapat para sa mga panggastos natin. Sa kuryente, sa tubig, baon ni Amy, gatas ni Hana, pagkain natin, at sinabayan pa ng upa. Ay, ang tapang mo kasing umupa eh. Loisa, sweetheart, huwag ngayon, please. Grabe talaga yung trangkaso ko. Pasensya ka na. At laki na lang tayong kapos. Hayaan mo, susubukan kong... Ano na naman, lahat na lang sinubukan mo. Kung sinunod mo lang yung suggestion ko na mag-abroad ka, o kaya naman sinubukan mo sana sa ibang kumpanya, baka sakali makaahon tayo, di ba? O kaya magtatrabaho na lang ako ulit para... Wag na. Kailangan ka ng 2 anak natin. Ako nang bahala dumiskarte sa mga gastusin natin. Oo nga pala. Di ba bumalik na sa Dino dyan sa factory nyo? Baka naman mag-inuman na naman kayo gaya ng dati ha? Nag-iimbita nga at birthday niya kasi sa linggo eh. Ay nako, tigilan mo nga ako ha. Di ka pa nga gumagaling sa trangkaso mo, yan na naman yung pakikipag-inuman mo kaagad nasa isip mo. Tagal-tagal na rin naman akong di nakakainom, sweetheart. Last month lang yung huli, magtigil ka nga. Kailangan ko rin paminsan-minsan. Ikaw talaga. Lika nga dito at masyado namang mainit ang ulo mo. Ano ba? Bitawan mo nga ako. Mamaya mahawa pa ako sa trangkaso mo eh. Tapos pag nahawa ako, mahawaan rin yung mga anak natin. Madadagdagan pa yung gastusin eh. Ikaw talaga. Hayaan mo, paggaling ko, babawi talaga ako sa'yo. Tumigil ka nga. Intindihin mo yung pambayad ng bills natin, huwag yung kung ano-anong bagay. Ano ba, Joey? Ngayong linggo ha? Magaling ka na naman eh. Ayaw na misis eh. Bye. Huwag mo sabihin under ka na ngayon ha. Sa bagay, noon ka pa naman under. Grabe ka naman magsalita ba eh. Naalala mo ba noon? Pag lumagpas ka na ng alas 12, panay tawag at text na sa'yo. Kulang na lang, sunduin ka na sa inuman natin. Para kang si Cinderello. Ito naman oh. Masama bang sumunod sa asawa? Yung asawa ko nga, bay, kahit madaling araw na ako umuwi, okay lang. Basta ang importante, sa kanya ako umuwi. Bay, bago ka na kasi. Ano ka ba? Di ba sabi nga, nakakasawa pag adobo lagi ang ulam? Kailangang maiba minsan, bay. Pwede rin naman mag-dessert. Di ba? Dino, ano ka ba naman? Napakabait ni Flo. Tapos, gaganyanin mo. May hangganan rin ang pasensya niya, kaya umayos ka. Ano ka ba, bay? Sa dami ng beses na nahulihan niya akong may ka-text, wala siyang kibo. Saka pareho rin kaming abala. Siya sa opisina, ako naman sa pagiging factory worker. Wala rin kaming anak. Kaya naman, lahat ng gusto niya, nabibigay ko rin eh. Mabuti pa kayo ba, ano? Walang problema sa mga bayarin. Nung mabuntis ko si Loisa noon ay 20 years old pa lamang kami at di pa nakakatapos. Kaya heto, hirap kami sa buhay. Pero kinakaya naman sa awa ng Diyos. Ano ka ba? Pareho naman tayong di nakatapos. Nagkataon lang na maganda-ganda ang work ng misis ko. Saka, iba siguro talaga kapag may mga anak tayo. Mas magastos. Ay, naku, sinabi mo pa. Kaya ayun si Loisa, walang humpay sa pagbubunga nga sa akin. Para namang di siya nasanay, nakakapos kami. Higit 13 years na kami magkasama eh. Basta bay ha, sa linggo ha. Piraos tayo para maiba. Susubukan ko uli magpaalam kay Mrs. Hello? Yes, Clayton. Ha? I can't hear you. Hello, Chappy? Hello? Yes, just call me later ha because I need to cook food for my children. Liza! Pumasok na ako ha. Nakabukas kasi yung pinto. Pero kumatok ako. Baka ako hindi mo narinig eh. Mars, sino kausap mo? Wala. Liza. Si Clayton. Clayton? Sino yun? Nakilala ko sa Facebook. Mars? Ano ka mo? Bakit? Na-impluwensyahan ba kita, ha? Mars, di ko naman intensyon yun, pero may asawa kaya ano ka ba?
Eh bakit? Porket single ka ba, ikaw lang ang pwede makakilala ng foreigner, ha? Loisa, oo. Dahil walay na ako sa asawa ko at ginagawa ko lang naman yun dahil umaasa ako makakahanap ulit ako ng partner sa buhay. Pero ikaw, meron kang asawang tao, Loisa eh. Alam mo kaya hindi ako nagkukwento sa'yo eh, kasi alam kong ganyan yung sasabihin mo. Pwede ba? Hindi kita kaano-ano kaya wag mo akong pinagsasabihan ng ganyan. Isa pa, alam ni Clayton na may 2 anak ako, no? Pero hindi niya alam na may ka-live-in ka pa, di ba? Kaibigan mo ko, Mars. Nito na lang tayo nagkakilala pero tinuturing kitang kaibigan. Loisa, payo lang, please itigil mo na yan. Kaibigan ko lang si Clayton, Suzy. Tsaka isa pa, ano naman sa'yo ha? Makakaapekto ba kung sakaling magkagustuhan kami nito? Seryosong tanong ba yan? Mars, may asawa kang tao. Kasal kayo o hindi, nagsasama kayo sa iisang bubong. Paano na lang pag nalaman to ni Joey, ha? Ano ba? Pwede nga umalis ka muna. Kailangan ko pa magluto at paparating na rin yung tricycle service nila Amy. Sige na, sa kusina muna ako. Ewan, makaalis na nga talaga. Abay, masaya ako na pinayagan ka ng misis mo. Nagtaka nga ako ba kasi madalas talaga di pumapayag yun eh. Salamat rin kasi pinago mo yung venue. Dito na lang sa bar kaysa sa beer house. Alam mo, nakompleto na ang birthday ko kasi nandyan ka, bay. Nakakailang naman. Huwag kang sabihin pinagnanasaan mo ako ba Parang bayot ka. Hindi, no? Crush lang, bay. Joke lang. Akala mong bayot, ha? Teka pala bay, bakit tayong 2 lang nandito? Nasaan yung ibang kumpare natin? Wala lang. Actually, nag-cancel ako. Wala ako sa mood eh. Kaya tayong 2 na lang mag-iinom. Birthday mo, tapos wala ka sa mood. Bakit naman? Wala, bay. Iinom na tayo. Bakit? May nangyari ba? Bay, yung asawa ko nahuli ko may kachat sa FB. Ano? Ex daw niya yun. Childhood sweetheart. Teka, napakabait naman ng asawa mo. Bakit niya ginawa yun? Bay, ang mabait, nasa loob ang kulo. Bay, ang sakit. Siguro kasi nga di kami magkakaanak. Kaya naghahanap siya ng iba. Ako kasi yung may problema Baka naman kasi di ako graduate gaya niya. Di ko alam Ako bay, pasensya na. Wala akong may papahayo sa'yo dahil di ko pa naman nararanasan yan. Pero, di ba sabi ko sa'yo, may hangganan rin ang pasensya ng asawa mo. Baka nagsawa na rin sa pambababae mo. Oo nga. Kaya ikaw bay, pag may mga kakaibang kinikilos ang asawa mo, mag-isip-isip ka na. Ayoko naman maparanoid ka ba Pero basta ingat lang. Kasi tingnan mo kami ng misis ko. Okay kami. Pero nagawa niya pa akong lukuhin. Akala nila lalaki lang ang laging nagluloko. Masasabi ko lang ba imposibleng gawin yan sa akin ng misis ko. Oo, mabunga ngayon pero sa tagal ng pagsasama namin, alam kong loyal na loyal siya sa akin. Saka mahal na mahal niya ang mga anak namin. Pero bilib talaga ako sa iyo, bay. Teka, ano palang nangyari nung nahuli mo? Kinausap ko siya agad. Nagtalo kami. Gusto ko pa sanang kunyari wala akong nakita. Pero di ko kaya Ayun. Umamin naman. Umiyak ng umiyak. Sabi niya, doon muna siya sa bahay ng nanay niya. Kaya, hinayaan ko lang. Ayaw ko na alamin pa yung detalye kung nagkita ba sila o hanggang chat lang yung lalaking. Pero bay, aminin mo, kahit niloko ka niya, iloko-loko ka rin kasi. Oo nga. Kaya nga, nalulungkot ako. Para bang ako rin ang nagtulak sa kanya para gawin niya yun. Naman ang drama. Sige, tagay na. Buti pa. Cheers. Cheers. Clayton,
I need to end the call already because it's already 2 a.m. here in the Philippines. Yes, I love you so much. See you soon, okay? Bye. Sino yung kausap mo, Eloisa, ha? Wala. Ano ka ba? Ano? Lasing na lasing ka. Tignan mo yung tsura mo. Ang sabi ko, sino yung kausap mo? Lalaki ba yan, ha? Bye. Sino yung kausap mo, Eloisa, ha? Wala. Ano ka ba? Ano? Lasing na lasing ka. Tignan mo yung tsura mo. Ang sabi ko, sino yung kausap mo? Lalaki ba yan, ha? Ano? Bakit di ka makasagot? Lalaki mo yung kausap mo, ano? Ha? Ano bang pinagsasasabi mo dyan, ha? Ikaw nga to umuwi nang wala sa oras, oh. Tapos ikaw pa may ganang magduda? Nandito lang ako sa bahay maghapon. Tapos ikaw nag-happy-happy ka. Pagkatapos, tingnan mo tong lalaking to. Kinakausap ka pa eh. Lakas ng loob magtanong. Siya nga tong may atraso sa akin. Naku, nakakainis talaga. Mama, nag-aaway po ba kayo? Bakit po nakadapa po dyan sa sahig si Papa? Hindi kami nag-aaway, anak. Nagulat lang ako bigla siya nakatulog dyan eh. Galing kasi siya sa birthday ng kumpare niyang si Dino. Bakit? Nagising ka ba namin? Hindi naman po, Mama. Naihilang po kasi ako. Tulungan na po kita, Mama, para madala na po sa kama si Papa. Good morning, sweetheart. Good morning, Amy, anak. Nasaan si Hana? Sarap naman ang almusal natin. Natutulog pa po, Papa. Parang masayang-masaya po kayo, Papa. Kain ka na po. Tapos na po ako mag-almusal, Papa. Oo. Nag-enjoy kasi ako sa birthday ni kumparing Dino kagabi. Teka, sweetheart, bakit wala kang kibo dyan? Wala. Masama lang yung pakiramdam ko. Masakit yung ulo ko. Sige, dahil day off ko, bibili kita mamaya ng gamot at imamasahe ko yung ulo mo. Ako nga rin din, hindi ko alam kung bakit ang sakit-sakit ng balakang ko. Hindi mo maalala na bumagsak ka kanina madaling araw sa sobrang kalasingan? Hindi eh. Wala nga akong matandaan. Naalala ko lang, nag-taxi kami ni paring Dino tapos bumaba ako dito sa bahay. Yun lang. Ay, salamat hindi niya naalala. Ano yun? Wala. Sige na, kumain ka na. Sige, patikim nga. Nako, ang sarap naman itong nilutong breakfast ng asawa ko. Hi, neighbors! Pumasok na ako bukas kasi ang pinto eh. No problem, Susie. Para naman di kayo magkaibigan nitong asawa ko. Salamat, Pards. Nga pala, may dala akong chocolate para sa'yo, Amy. Tsaka bigyan mo rin si Hana, ha? Puro local lang yan, walang imported. Tigil ka nga dyan, Susie. Ano ba yung pinagbubulungan nyo rin, ha? Oh, maupo ka na't kumain, Susie. Amy, bigyan mo ng pinggan si Ate Susie mo, ha? Opo, Papa. Ate Susie, ano pong gusto nyo? Champurado na may tuyo o ito pong fried rice at sardinas? Itong batang to, napakabait. Ako na nga kukuha, iha. Maupo ka na ulit at kumain, ha? Ay, tapos na po ako. Sige po, doon po muna ako sa kwarto. Babantayan ko po si Hana habang natutulog po. Oo nga pala. Alam mo ba, Loisa, saka Susie? Dalawa lang kami ni Dino kagabi sa birthday niya. Paano? Kinansilan niya yung pag-imbita sa ibang kumpare namin. Dahil masakit raw yung puso niya. Yung Dino, ito ba yung kasamahan mo sa trabaho, Pards? Oo, na-depress yata eh. Paano? Niloko siya ng asawa niya, nahuling may kachat sa Facebook eh. Naku, patay. Eto, tubig, Susie. Naku, sorry, Joey. May naalala lang kasi ko. Susie, gusto mo ng kape para kabahan ka naman? Ibig ko sabihin para lalo kang madala sa kwento nitong asawa ko. Hindi na. Tapos, Pards, pakituloy mo yung kwento. Ayun nga, di naman makapalag masyado si Dino kasi aminado naman siyang babaero rin siya. At bukod dun, dahil nga di naman sila madalas magkausap, sa sobrang busy niya rin. Di nila alam paano harapin yung problema. Nasaan na yung asawa ni Dino? Andun yung babae sa nanay niya ngayon, itong si Dino.
Halata namang lungkot na lungkot. Kaya sensya na Loisa kung nalasing ako ng sobra kasi dinamayan ko lang si parang Dino. Okay lang. Kaya nga, naisip ko, napakaswerte ko sa misis ko. Alam mo ba, Susie, kahit yan si Loisa Armalite yung bibig niyan. Lalo na sa akin, nagpapasalamat akong binigyan ako ng isang asawang loyal at may malinis na puso. Oh, Heto. okay ka lang? Grabe, lagi na lang ako nasasamit. Eto, uminom ka ng tubig, oh. Ayos ka nga, Susie, Ayos ka. Parang nakakasamid yata yung kwento ko sa Susie. Naawa lang talaga ako kay Dino kasi kahit babaero yun, alam kong mahal na mahal niya yung misis niya at di niya akalaing magagawa yun sa kanya ng asawa niya. Kaya nako, pag sa akin nangyari, nako, puputulin ko talaga ang pagkalalaki nung sino yun. Oh, Susie, okay ka lang? Naku, ano ka ba naman, Joey? Dahan-dahan ka nga sa pagsasalita. At tingnan mo, samid na tong si Mars. Naalala niya siguro yung kalokohan dati ng asawa niya. Di ba, Susie? Mars, ikaw nang naaalala ko. Bay, buti na lang pinayagan ka ni Commander na mag-inom. Hindi ako nagpaalam ba Oh, bakit naman? Malungkot ako Oh, bakit ba Kala ko ako lang tong problemado sa asawa. Di ba, sanay ka naman na sa bungangan ng misis mo. Sa tingin ko ba may kachat siyang iba Mukhang foreigner Bakit ba Paano mo naman sabi? Naku, mukhang uso ngayon yung ganyang problema. Nahalala mo last week ng birthday mo? Uwi natin pareho tayong lasing na lasing. Naabutan ko siyang may kausap nun. Pero kinabukasan, nagkunwari akong wala akong maalala. Bumagsak kasi ako sa sobrang kalasingan nun Bakit di mo kinumpronta? Para malaman mo yung totoo. Hirap na ba Alam ko na paano siya magre-react. Saka gusto kong alamin muna ng tahimik bago ko itanong lahat sa kanya. Kasi baka mamaya mali pala ako. Sa bagay. Hirap rin kung paano ko tatanungin siya kasi pag day off ko, sakto naman na wala rin pasok ang panganay namin. Tapos si Hana naman, syempre, nasa bahay lagi. Hindi ko alam paano kakausapin yun ng hindi naririnig ng mga bata. Sa bagay. Kami kasi ng misis ko, sige lang sa pag-aaway nun kasi kami lang namang dalawa ang makakarinig. Basta pag-isipan mo. Ako kasi, nabigla rin ako nun. Kaya may mga nasabi akong hindi dapat. Ano bang plano mo? Hindi ko alam Parang na-enjoy ko rin ang buhay binata. Jesus, kailan ka ba hindi nagbuhay binata? Ayan, nakahanap ka na talaga ng katapat. Masakit, di ba? Kaya ako, pinapanalangin kong sana mali ako. Oh, Amy anak, pagkatapos nyo maglaro ni Hana, ligpitin mo yung mga laruan nyo ha? Okay po, Papa. Papa, nasan po si Mama? Nasa supermarket, may binili lang. Papa, parang ang tagal naman po ni Mama. Hayaan mo, minsan lang naman makalabas yun Papa, may friend po ba kayo na English speaking po? Ha? Bakit mo naman naitanong yan? Wala po, Papa. Bakit nga? Kasi po si Mama po, naabutan ko po minsan na may kausap po tapos nag-i-English po siya. Ang sabi niya po sa akin si Ate Loisa pero parang hindi naman po Talaga anak? Anong sinasabi? Paano ba? Ang naririnig ko lang po palagi, I have to go, I will miss you, tsaka sorry, I have something to do. Anak, narinig mo ba yung pangalan? Hindi ko po alam, Papa Pero minsan po nakikita ko rin na may kachat po si Mama sa Facebook. Baka po friend niya nga po yun. Ako anak, di ko alam. Wala kasi akong Facebook Hayaan mo, itatanong ko yan sa mama mo. Sige na, laro lang kayo ni Hana. Parang naiinip na siya
Yes, Clayton. I'm very happy that we can see each other. Hoy, Loisa, Wait, I will call you again. Goodbye. anong ginagawa mo dito sa computer shop? Wala. Project kasi si Amy. Di ba nga wala kaming computer, kaya dito ko ginagawa. Kitang-kita ko, may kausap ka sa screen mo eh. Yung foreigner na naman ba? Oo. Ano ba? Susi naman, hayaan mo na nga ako. Saka bakit ba sulpot ka ng sulpot kung saan-saan ha? Ang layo na nga ng comp shop na to sa atin eh. Eh, anong gusto mo? Yung asawa mo yung biglang sumulpot sa harapan mo, Ano ka ba naman? Loisa, hindi ko sinasabing perpekto ako, pero ikaw, napakabuti mong ina sa mga anak mo eh. Sana naman maging fair ka sa asawa mo. Nagtatrabaho yun ng maayos para sa inyong mag-ina. Huwag mo naman ganyanin si Pards. Alam mo, Mare, hindi ko kasi nakikita na maliwanag yung future kasama si Joey. Nakita mo naman kapos na kapos kami, di ba? Sa tingin ko kasi si Clayton na ang sagot sa lahat ng panalangin ko. Mars, ang ipinapanalangin ko yung kaluluwa mo. Kasi masama yung ginagawa mo, Loisa. Oo nga, hindi kayo kasal ni Pards, pero siya yung partner mo eh. Kung ayaw mo na kay Joey, ba't di mo na lang sabihin? Hinihintay ko pang magpunta muna dito si Clayton. Sa December darating siya. Hindi ko pa nga alam paano i-break si Joey. Ano? So higit pa sa chat na yan? Siyempre! Ang alam ni Clayton may 2 anak ako pero hiwalay na ako sa asawa. Gumawa kasi ako ng Facebook na wala lahat ng pictures namin ni Joey. At kahit kamag-anak ko o kamag-anak niya, wala dun. Kahit ikaw. Alam mo, Loisa, wala na akong masabi. Bilib na ako sa'yo, te. Karma is real, sabi nga dun sa mga post sa FB. Kaya hintayin mo na lang mangyari sa'yo yun. Hay nako, karmahin lang kung kakarmahin pero mahalaga sa akin ang future ng mga anak ko. Hindi ako makakapayag na lumaki rin sila na kapos gaya ni Joey. Ko. Oh, Joey, nasa na si Hannah at Amy? Nandun kila Susie. Dumating kasi ang anak niya mula sa States. Sinorpresa siya kaya ayun, dinala niya sa bahay niya yung 2 bata para bigyan ng mga tsokolate. Ah, ganun ba? Kumain ka na ba? Parang ang seryoso ng mukha mo eh. Day off mo pa naman tapos nakasimangot ka. Hindi pa ako kumakain. Hinihintay kita magising. Parang puyat ka yata. Nawili kasi ako dun sa game sa Facebook eh, kaya yun. Loisa, sabihin mo nga, may kachat ka bang iba? Last week ko pa gusto tong itanong eh. Pero hindi ko magawa kasi laging nandyan yung mga bata. Ako? Wala ah. Bakit mo naman natanong yan? Kachat ko lang lagi si Susie. Tapos yung mga kamag-anak ko, si nanay rin nag-FB, di ba? Uulitin ko yung tanong ko. May kachat ka bang iba? Ibang lalaki ha? Bakit mo ba ako pinagtataasan ng boses ha? Pinagbibintangan mo ba ako? Oo, hindi lang. May kachat ka ba? Wala nga sabi, tsaka bakit ba? Oh, tumutunog yung cellphone mo. Sagutin mo. Si Maring Susie lang yon. Kahit tignan mo pa, ano ka ba naman oh? Neighbors! Tara dun sa bahay, may in-order kaming breakfast. Yung 2 niyong anak andun na enjoy na sa mga tsokolate. Kayo na lang, wala ako sa mood. Ay, sorry, akala ko malakas talaga yung boses niyo. Nag-aaway ba kayo, Pards? Wala. Konting pagtatalo lang. Ano? Chef, ang galit. Di ba sabi mo, anak mo na mismo ang nagsabi sa'yo na may kausap siya tapos nag-i-English pa? Oo, bay. Pero gusto ko mismo kay Loisa manggaling. Saka, baka kasi mali rin ako eh. Baka naman kaibigan niya lang talaga yung kung sino may yung katsap niya. Para namang aamin yun ano. Kamusta naman pala yung asawa mo? Okay na ba kayo? Ay, bumalik na siya sa bahay. Pero iba na yung pakiramdam ko, bay. Masakit ba ang maloko, bay? Ikaw kasi, niloko mo rin. Hello? Oh, Candy. Ano? Humanda siya sa akin mamaya. Bay, bakit galit na galit ka? Speaking of manloloko, totoo nga, niloloko ako ni Loisa. Sino ba yung tumawag sa'yo? Si Candy, yung pinsan ko. Napadaan siya sa isang computer shop kasi hinahanap niya daw yung boyfriend niya hanggang sa nakita niya yung si Loisa. Busy sa kakachat sa computer. Hindi siya pinansin nito.
At kitang-kita ng dalawang mata na sweet sila sa video call ng foreigner na yon. Bay, teka. Easy ka lang. Grabe, bay. Ayoko pa sanang maniwala eh. Pero sino mag-aakala na nagbibirong tadhana? At yung pinsan ko pang nakakita sa panlulokong ginagawa ni Loisa. Bay, kumalma ka lang. Pwede to. Maayos rin yan. Ito na pala si Pards eh. Pards! Yung anak mo andun sa bahay. Aliw na aliw kasi yung anak ko sa kanila. Dun daw muna matutulog. Okay lang ba? Oh, Joey, nandiyan ka na pala eh. Ipaghahain Ano, na... Loisa? Itatanggi mo pa ba sa akin? Saan ka galing kanina? Ako? Namalengke ako. Teka, ano bang problema mo, ha? Excuse ha, alis muna ako. Ayoko maging referee. Hindi. Dito ka lang, Susie. May kailangan rin akong itanong sa'yo. Sige po, sabi ko nga pare. Ano, Loisa? Nakita ka ng pinsan kong si Candy. Nagalak ka habang nakikipag-video call sa kachat mong foreigner. Di mo nga siya napansin sa sobrang kilig mo eh. Saan mo iniwan si Hana kanina, ha? Kaibigan ko lang yon. Wala kaming relasyon. Siya kami project si Amy kaya kailangan matapos kaya iniwan ko si Hana sa nanay ko habang si Amy nasa school. Punyeta! Loisa naman! Sino bang niloloko mo, ha? Huli ka na nagdi-deny ka pa? Ano? May relasyon na ba kayo? Kala mo? Nalimutan ko nang malasing ako nung nahuli kitang may kausap? Ha? Paanong relasyon eh? Hindi ko pa nga nakikita yun ng personal. Eh di may bala ka pa na makipagkita sa kanya! Bakit may sinabi ba ako, ha? Pwede ba, Joey? Ikaw tong maraming pagkukulang sa aming mag-iina? Bukod sa kapos tayo, magaling ka pa sa pagbibisyo. Huwag mong ibahin ang usapan. Ikaw, Susie, sabihin mo nga, alam mo ba yung tungkol sa foreigner na yon? Bakit panay parinig mo kay Loisa pag nandito ka na sa amin? Ako? Teka, bakit ako nadadamay dito? Pwes, kung ayaw niyong sumagot pareho, akin na yung cellphone mo. Ngayon na! Ha? Akin na! Ano ba? Wala dito sa bulsa ko. Saglit lang laman. Aray ko! Ba, ang galing at murado na lahat. Sandali, hanapin ko yung foreigner na yun dito sa FB mo. Itigil mo na nga yan! Mabuti pa nga tuluyan ko na lang yung foreigner na yun eh. Baka may mas mapala pa ako. Kaysa sa'yo na nagtatrabaho nga. Hindi naman sapat at may gana lang magbisyo. Sawang-sawa na ako! Lecheng buhay to! Loisa, bumalik ka dito! Hayaan mo siya kung gusto niyang umalis. Pards, kalma lang ha. Pwede niyo naman pag-usapan ng maayos. Doon muna sa akin si Amy at Hana. Habulin mo na lang si Loisa. Mag-usap kayo. Mars, okay na ba kayo ni Pards? Hindi. Napilitan lang akong bumalik kasi alangan naman paalaga ko sa mga anak ko, di ba? Loisa, sinabi ko na yun sa'yo. Mali yung ginagawa mo. Bakit ba? Masama bang mangarap ng maayos na buhay para sa mga anak ko, ha? Masama rin bang humanap ng tiyempo para masabi kay Joey na oo! Maaaring mahal ko siya pero hindi nakakabusog ang pagmamahal niya. Masama bang maging tao lang, ha? Nasasaktan at nagkakamali rin. Tahan na. Maaring iniisip mo na hindi ko naiintindihan yung lagay mo pero Loisa, ang sa akin lang naman, pinili mo maging kapartner si Joey. Hindi man kayo kasal, magpartner kayo. Asawa na ang turingan nyo, di ba? Siya yung ama ng mga anak mo. Kaya doon nagiging mali yung lahat. Oo, sige, mangarap ka na umasenso. Pero at the expense of hurting yung mismong kapartner mo? Hindi ko kasi alam paano sasabihin hanggang sa ayan. Nalaman na lang niya ng kusa. Paano na? Hindi ko alam. Gulong-gulo na ako. Baka ilayo niya sa akin yung mga anak ko. Oo, hindi ako mabuting tao o mabuting partner pero mahal na mahal ko yung mga anak ko. At naniniwala akong mabuti akong ina. Alam mo, Mars, wala namang kumu-question sa pagiging mabuting ina mo eh. Pero aminin mo man o hindi, malaki yung magiging epekto ng pangyayaring to sa buhay nyo.
At andito lang ako, hindi para kampihan ka, kundi para magsilbing gabay niyo ni Pards. Oh, Amy anak, bakit umiiyak ka? Kasi po, yung magulang po ng best friend ko sa school naghiwalay po. Ha? Bakit pati ikaw naiiyak? Kasi po mama, sabi po ng best friend ko, nagsimula na yun na di nag-uusap po yung magulang niya. Kayo po ni Papa, napapansin ko po na hindi na po kayo nag-uusap. Tapos ang lungkot-lungkot po ni Papa. Amy anak, masyado ka pang bata para sa mga ganitong bagay. Mama, pwede niyo po bang ibangako sa akin na hindi kayo maghihiwalay ni Papa? Gaya nung nangyari po sa magulang ni Jennifer. Tsaka, gaya po ng mga nakikita ko po sa TV. Anak, tahan na ha. Ano ka ba? Sige ka, papangit ka niyan pag lagi kang umiiyak. Amy, tama na yung pag-iyak mo. Day off ni Papa ngayon. Mamasyal tayo sa park. Pero bago yun, punta ka muna kila Ate Susie mo ha. Nandyan siya sa pinto, naghihintay. May binili para sa'yo yung anak niya. Talaga po, Papa? Sige po. Hana, halika, sama ka sa akin. Punta tayo kay Ate Susie. Joey, tungkol sa nangyari, Isang linggo mo na rin natiis na hindi ako kausapin, ano? ikaw rin naman eh. Hindi mo ako kinakausap. Alam mo, galing akong simbahan kanina. Hindi ako madasaling tao pero hiniling ko sa Diyos na bigyan ako ng higit pang pasensya at pag-unawa. Ayoko kasi matulad sa ibang mister na naloko at napunta sa sakitan o karahasan ang away mag-asawa. Pero hindi naman kita niloloko. Naging totoo naman ako sa parte na ayoko ng buhay na to. Natingin mo ba? Masaya ako na hindi ko kayo nabibigyan ng magandang buhay. Hindi, Loisa. Kaya nga nagkakanda sakit na ako sa kakatrabaho. Wala rin naman ako masabi sa ginagampanan mong papel bilang ina. Kasi alam ko, mas pagod ka kaysa sa akin. Pero Loisa, sana naman, subukan mo rin maging asawa sa akin. May feelings rin ako, Loisa. Sinubukan ko naman eh. Hindi naman siguro tayo tatagal ng ganito kung hindi natin sinubukan pareho, di ba? Pero Joey, yung future ng dalawang anak natin ang prioridad ko. Ang hirap kasi sa'yo. Hindi ka na nag-aasam ng kauunlad pa natin. Kontento ka na lang sa kung anong meron tayo. Kung ganun ang palagay mo, anong masasuggest mo? Handa ka bang makipaghiwalay at hayaang mabuhay ang mga anak natin sa broken family? Sigurado ka na ba dyan na yung kachat mo ang sagot sa lahat ng hirap ng buhay mo? Kung mag-a-abroad ba ako, hindi mo na ako hiwalayan, ha? Hindi ko alam, Joey. Gulong-gulo na ako. Ang hirap-hirap. Alam mo, mabuti pa sigurong umuwi ka muna sa nanay mo para mas makapag-isip-isip ka. Pero sana, sa pag-iisip mo yan, ay maging totoo ka sa sagot mo. Oo, marami akong pagkukulang. Umiinom ako. Hindi ko na ibibigay ang mundo sa inyo. Pero Loisa, malinaw sa akin na gusto ko kitang makasama habang buhay. At gusto ko maging ama sa mga anak mo. Ano? Pinapaalis mo ba ako? Makakabuti ito para sa atin. Si Hana pwede mong isama at si Amy. Pwede naman muna doon kila Maring Susie at sa anak niya. Habang di pa ako nakakauwi mula sa factory.
Hana? Okay naman. Sa makalawa uuwi kami dyan para makita ko si Amy. Ay, ang hirap, Mars. Huwag mong alalahanin si Amy. Kasi binabantayan namin siya ng anak ko habang nasa work pa si Pards. Basta ha, pag-pray at pag-isipan mo mabuting lahat. Ano, nakaka-chat mo pa ba si Clayton, ha? Hindi ko na nire-replyan, Mars. Pero nabasa ko yung message niya na tuloy yung uwi niya ng December. Ay, hindi ko alam. Gulong-gulo na ako. Hindi na ako magpapayo kaya magkukomento. At baka lalo ka lang maguguluhan. Basta, dito lang ako lagi ha. Para suportahan ka at patukan ka na rin. Amy! Anak! Namiss ka ni Mama. Kumusta ang school mo? Okay naman po, Mama. Ay, Papa, nandito po si Mama at si Hana. Hana, anak, pabuhat nga. Miss na kita. Joey, kumain na ba kayo? Heto namalengke ako. Magluto ako. Oo, kumain na kami pero... Sige, magluto ka. Bakit pala ang dami mong dala? Binigyan kasi ako ng nanay ko ng pamalengke. Okay na siguro to para sa 1 week na pang-ulam, no? Para naman di ako palabas-labas at may stock na rin tayo tuwing may kailangang lutuin. Mama, hindi ka na po ulit uuwi. Kayo po ni Hana. Yay! Ang saya-saya ko! Hana, magkakasama na ulit tayo. I love you po, Mama. I love you po, Papa. Luisa, maraming salamat sa desisyon mo ito. Maraming salamat din, Joey, ha? At tinanggap mo ulit ako. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.